Okay, back to our kitchen tayo. Tuloy ang magluluto natin dito sa Idol sa Kusina. Ang susunod nating recipe ay ang Sizzling Tofu Sisig with Crispy Kangkong. Iluto natin, Paolo? Yes. Okay. Iluto muna. Itlog. Itlog. Gawa muna tayo ng dough. And then, ito yung flour. And Flour. then, cornstarch. Magkaiba pala yun. Cornstarch. Kakaiba yan. Gagano natin. Halo-halo lang. Okay. Lang kunting salt lang. Then, wata. Sige. Mix-mix ka lang. Feeling ko hindi maganda ginagawa ko. Pero sige, tutuloy ko lang. Bakit? Tama ba yung ginagawa ko, Chef? Tama. Yan. Sige lang. Konti pa. Yun. Yun. Ganun pala yun. Ganun yun. Ako naman. Okay, ikaw naman. Nagwawalis lang. Ayaw. Ayun. Pati lalim. Ito yung kangkong. Yan. Ganyan karami. Deep fry. Deep fry ba fry. yung tawag doon? Tama ba yun? Deep fry, hindi beef fry. Beef. Deep fry, para mabilis. Ayan. Yun, no? You know? Chef Boy, Yes. para mas social, pwede bang crispy spinach or crispy lettuce? Oo naman, pwede po yun. Spinach, or either tinatawag natin na yung ano ba yan, basil. Pwede parsley. Pwede po, Pwede. yes, parsley. Kung medyo mas kung gusto mo social, mas simple, Carabao grass, ano ba yun? Kuha ka damo, ganyan mo. Oh, lahat. Pwede po. pwede. Yes. Di ba? As long as tama yung ginawa natin, Correct. itlog lang, di ba? Tulad niya. Crispy sunflower. Ano yan? Yan. Crispy sampagita. Kaya kung mayroon kayong problema sa kinalaman sa pagluluto, Ako ang tanongin nyo. Yes. Mapapahama kayong lahat. okay? Yun pala crispy yun. lang. Pwede po. Yan natin Yeah. dyan. Okay na ba yan? Sama mo yung dulo. Pati dulo. Saw mo kasi kamay mo. Pati kamay ko, ayan o. Yan, yan. Hindi, sama ko na rin kamay ko sa loob. Yan. Wag. Sige, lagay. Yan, di ba? Ah. Galing. Isa pa. Ay, isa pa? Ayan. Yan. Damihan na natin agad. Pati dulo. Ayan, hala. Naghugas po ako ng kamay, wag po kayong mag-alala. Kahapon na lang. Kahapon lang. Yan. Yan. Ako naman po ito para hindi ako maramihan. Yan. Ako pinadumihan mo. Sige, teacher kita eh. Boss kita. O, di ba? Ayan. Yan. Ganyan lang yan. Ganun Diba? lang pala yun. Ganyan lang yan. Okay. Di ba? Okay lang ba kayo? Parang gutom na. Gutom na. Parang hindi kayo humihinga. Sabi lang, okay po. Natunaw na po yung maya-maya. Maya-maya, kakain ulit kayo. Maya-maya lang, nakain kayo. Ayan. Ang ginagawa natin ngayon, ganyan din yung ginagawa natin sa tofu. Yes. Deep fry din. Deep fried yan. Chef, question po. Ay, matanong din. Yung dish na po ba yan, pwede po ba siyang haluan ng pork giniling or chicken breast cubes? Oo naman, pwede po. Ito, katulad ito, ito yung basic. Lahat ng lahok mo, beef, pork na giniling, chicken, fish, or shrimp, o ano po man yung scallop, or lobster, or prawns, pwede po. Thank you po. Question ulit. Yes po. Wala tanong. Oh. Mga ilang minutes po niluluto ang tofu? Actually, pag mainit ang mantika, nilagay mo, madali siyang masunog. So dapat katamtaman yung init ng ating mantika hanggat sa uminit. At ito po yung golden brown. Mas mabilis maluto ang tofu kung hindi kayo pala tanong. Hindi, biro lang. Biro lang. Gutom na ako. Ito na. Yeah. Okay. Okay, garlic, Pao. Garlic, ano yun? Ito. Yes. Lagay ko na. Dito. Okay. Garlic. Lagyan natin ng konting mantika. Yes. Slightly brown lang po. Asa na ko yun? Yan, ano yan? Bakulay nito. Yan.
Hop! Wohoy! Hinalo. Ayun. Yun. Bell pepper. Bell pepper ba? Akala ko. Mayonnaise? Itong oyster sauce. Oyster sauce. Kapag ganyan, nasutin na natin, Pao. Ha? Patayin muna. Patay muna ng... Yes. At lagyan natin yung tofu. Yun! Bango. Okay, at saka natin haluin. Yan. Salt. Salt. Alin dito yung salt? Yun. Ito. Yan. Ito Hindi, sugar. pepper to. Sugar. Pag S ba, salt? Oh, pag salt. Walang alam. Sige. Okay. Then, patayin natin. Mayonnaise. Mayonnaise. Thank you. Yun, no? Mayonnaise pa. Mayonnaise pa. Sige, lagay. Ayun! Ano lasa? Hindi ko pa natingman. Dali lang. Paano Sige. ko dito man? Buo na, isang Yan, buo na, oh. Yun. Yes! Anong Mismo. lasa? Mismo! Okay. Masarap to. Ito na. Ito na yung ating kangkong. At ito na yung ating sizzling plate. Mainit yan. Mainit yan, siyempre. No? Lagyan natin ito. May ganun. Yun. Yan. Chef, question Yes. po. Paano po pag walang sizzling plate? Pwede naman i-direct sa plato. Hindi nga lang siya sizzling. Pero kapag halimbawa may palayok ka doon, yung parang may na palayok, ceramic, pwede po yon. Diba? Kung wala naman, frying pan, na katulad nito, halimbawa, anong frying pan, initin mo lang kung family lang. Lagyan mo na isang plato, ipapatong mo siya. Sizzling na rin yun, lalo pag get together na family talaga. Siyempre, pag walang sizzling plate, hindi sizzling. Yung mga ganyan, tinatanong Yeah. pa ba? Gutom na ako, ha? Nangahaway na ng audience. Okay! Alright, Pao. Ayan na. May tanong ba po kayo? Pwedeng wala na? Galing na. Pwede nang kumain. Kasi parang gutom mo na ka. Wala namang tanong? Okay, wala nang tanong? Here it is! Sizzling Tofu Sisig with Crispy Kangkong. Kain na na! Eat! Empit, upo ka muna dyan. Eto na. Kahit araw-araw ka nandito, wala ako. Sarap. Huwag mo nang pakainin yung mga matanong, chef. Salamat. Boss Elaine. Si Ma'am Elaine. Ako nagustuhan ko siya kasi katulad ng sinabi ko, I do not eat tofu. Kasi nakasanayan ko na yung mga steamed lang. Pero ngayon, naglalagyan natin ng ibang klase ng luto, sisig na tofu. Kaya first time kong kakain ng tofu and it's very, very good. Very nice match po. So, matamis-tamis na masim-masim. Sizzling na sizzling talaga. Ibang klase si Chef Boy. May malambot and crispy. So, yun po, masarap siya. Yung tofu po, pwede na po natin siya ipang substitute sa meat kasi po yung lasa niya talagang nagko-complement sa gulay. Huwag kayong alis! May surprise pa tayo para kina Lola at Lolo sa pagbabalik ng Idol sa Kusina! Tatlong birthday dishes para kay Lolo natin, may secret akong isi-share sa inyo sa Giant Steam Maya-Maya with chili sauce. Alam niyo, piliin natin yung sariwang-sariwa. Kahit gaano kalaki, kinakailangan sariwang-sariwa. At pag tinanggal mo yung bituka, siguraduhin mo tanggal dahil minsan mayroon siyang tinatawag na taga sa ilalim. Next, yung ating Magic Coconut Crusted Tilapia Strips. Ang sikreto naman noon, sigurado po siya na crispy yung kanyang balat bago natin lalagyan ng ating mga sangkap. Doon naman sa Sizzling Tofu Sisig with Crispy Kangkong, laging tandaan na ang ating kangkong dapat ibabalance ng sandali, hindi po pwede yung matagal paglaga dahil po iba ang kulay niya. Maging green pa rin ang kulay niya. Maraming salamat kay Paolo Contis. Thank you.
may next project ka bang after Beloved? Ay, after po ng My Beloved, many prizes pa rin po pinapalabas yan. At abangan niyo yung moving ginagawa namin para sa Manila Film Festival. Wow naman! At maraming salamat din sa lahat ng ating mga kaibigan. Andito na, busog ba kayo? Ayun! Kung kayo ay may mga problemang may kinalaman sa pagkain, laging tandaan. Andito lang inyong idol sa kusina, Chef Boy Logro, to the rescue! I'll see you next Sunday! Yeah! Cheers! Cheers! Idol sa Kusina would like to thank Best Term International Corporation, your one-stop shop for all your food service equipment needs. Tefal, Princess Appliances, Oxo Good Grips, Jecom's Enterprises, Savers Appliance Depot, Multimac Gomeco, Destiny Paint. Chef Boy Logro would like to thank Dr. Nina Rodil de Luna of Dental Focus and Chef Logro's Institute of Culinary and Kitchen Services.